Good morning! Magandang umaga po sa inyong lahat, sa mga kababayan kong Filipinos around the world. Kamusta po kayo? And welcome to my channel, Pinoy ako in the USA. But right now, I'm here in Minnesota, guys. Gagaling lang po namin ng Tennessee. So, thank God, we have a safe and sound travel. Thank you sa lahat ng mga prayers nyo. Okay po kami. And ngayon, nandito po tayo ngayon sa kitchen ko. Papakita ko po sa inyo kung paano ko pulutuin yung chicken tinola, my style. So, before that, I would like to shout out to Eros Riders Club Philippines in Valenzuela. Hi po. And shout out din po sa Villegas clan to my ka-blood. Yeah, I'm a Villegas. I have a Villegas blood. So, and to my sister, Grace Morani in Florida. Hi ate, ingat po dyan. Lalo na sa work, may nasa restaurant ka, ingat-ingat po. At sa lahat po ng mga Filipinos, ingat po tayo sa panahon po ngayon. Okay, so, umpisahan na natin. So anyway, my ingredients, guys, is we have sayote or chayote and spinach and chicken, and we have lemongrass or tanlad, and we have onion and garlic. Okay? So, meron din tayong, wala kasi akong luya, hindi ako nakabili or something. Dahil nagpanik ang mga tao ngayon, ubusan. So, wala akong luya. So, ang ginger. So, ang gagamitin ko po is ginger powder. Okay? So, umpisahan na natin. Of course, I'm going to put olive oil. Ako kasi inaantay ko siyang mag-color brown. Kasi mas malasa siya. So, wait po natin ha. So, habang inaantay po natin, gagawa po ako ng coffee. Nilalagay ko na po yung lemongrass para malasa po talaga siya. Pero yung chicken ko po, nilaga ko na po siya with salt para mawala yung lansa. So, takpan muna natin. So, lagyan ko po ng ginger. Isang ganito. Or isang kutsara. 1 tablespoon. Lagyan na po natin ng water. So, paglagay niyo po ng water, depende po kung gaano karami yung gusto niyo sabaw. Pero sa akin kasi mahilig kami sa sabaw, 2 baso. Shantayin po natin kumulo. Wait natin. So guys, ito na, kumulo na siya. Kumulo na. Then check po natin kung, kasi minsan ako kasi talagang nilalaga ko siya o pinapakuluan ko siya ng 30 minutes. Minsan pa nga po 1 hour, slow cook lang siya. Ayan, okay na. 30 minutes natin pinakuluan. So, lagay po na natin yung chayote natin or sayote. Then again, kung gusto, depende po sa panglasa yun, kung gusto niyo po ng maalat o hindi masyadong maalat, kayo na po mag-balance-balance. So, kasi minsan dahan-dahan mo na hindi masyadong marami.
Iba kasing mahilig sa maalat, di ba? Minsan pa nga nilalagyan pa ng iba ng patis. O hindi ko na nilalagyan. Kasi malasa naman yung chicken eh. So, antay naman natin, papakuluin na naman natin until na yung chayote ay lumambot. Okay? So, check po natin yung chayote. Malambot na po. Yung katamtaman lang. Huwag masyadong malambot ha. Yung katamtaman lang po. Tama-tama lang. Ayan, okay na to. So, lalagay ko na yung spinach natin. So yung spinach po, yung madaling lumambot ang po yun pag ginapa natin. Kunting kulo lang. Sampayin natin. Ayan na guys, ito na yung naging result. Pag ganito na yung spinach nyo, luto na po yan. Kasi mabilis lang po maluto yung spinach nyo. Ako nilalagyan ko po ng paminta. Mahilig ako sa paminta. Pahinaan na po natin yung apoy. So, tikman na po natin kung anong lasa at okay na ba yung asin. Tikman natin. Masarap! Yummy, yummy, yummy! Ang sarap ng lemongrass tanlad. Ang sarap talaga. Bibigay lasa. Kahit, alam mo yung as in sarap. Talagang ayan, so, luto na po ito. Okay na po yung lasa, everything. Okay na. Yun lang po yung style ko is chayote and spinach. This is my style, chicken tinola. Okay? So, patayin na po natin. Ay, sorry. So, papakita ko po sa inyo guys. Ito na. Yum, yum, yum na. So, yung mga Filipina dyan na namimiss yung tinola. So, ito lang po yung gagayahin nyo po. My Tinola style. Dito po sa Pinoy ako in the USA. Bye everyone! Na kami na po ikakain. God bless! Babu!